Mishi Bang. Mishi Bang. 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 Why? Kilig. Kilig, Jesus. Who's excited to go home? Who's excited to go home? Hello? Good morning everyone, welcome back to another vlog. And today is our flight going back to the US. It's 3:51 PM. Grabe yung flight namin, napakaaga, 6 AM. So last night I was really praying na sana hindi maging malamig kasi yung pagre-ready namin para kay Misha ang mahirap talaga, lalo na anong oras na siya natulog? Siguro mga alauna na to natulog. Tapos nagising na naman siya ng 3:00 para ilagay sa car seat. Ganun. Kagabi nga ang nilagay ko na damit niya, yung pangbiyahe niya sana. Pero wala na. Basa, tumae siya. Ay. So, all is good pa rin naman. Hopefully, hindi masyadong mahaba yung pila. Kasi yun yung mahirap. And then, sana okay yung mga check-in namin na walang excess luggage, kasi yun yung natagalan kami kagabi kung paano namin ilipat-lipat yung mga gamit para lang hindi ma-excess baggage yung mga bagahe namin. 6 yung flight namin. We'll be there at 12:57 sa Sioux Falls. It's gonna be 7 hours pa rin. Yun lang. Medyo hassle lang kasi ng ganitong schedule kasi si Mishi yung mag-adjust. Okay lang sana kung ako kasi actually mas gusto ko yung ganito, kaso kapag may bata sobrang hirap. Parang mas gusto ko pa na yung gabi na kami dumating para matulog, tulog lang siya, 'di ba? Tulog siya sa plane, tulog siya pagdating, ganun. Pero pag ganito kasi puyat siya, mahirap. Yung isang tinitingnan ko pa man din na flight na sa binabalak naming trip namin next month ay 7 AM na naman yung flight. Kasi kung hindi ko kukunin yung 7 AM, 10 PM naman, syempre yung mga check-in sa hotel, mga ganun. So, ay, hindi ko mawari. Ang hirap magbiyahe na may bata, pero gusto naman namin magbiyahe. At sana lang talaga walang aberya sa aming flight, sa aming luggage later. Thank you to my brother na siyang maghahatid sa amin ngayon, na hindi na pumasok sa trabaho ng 1 linggo. Wala na naman pong kita, kaya wala pong red envelope ang Mishi Bang. Uy, nang tudda dyan, di rabi ima. But I haven't opened it yet. Kapag mo na yung kabilang ko. I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Hello! Tapos na kami, pupunta na kami sa gate namin. Mother, let's go na lang, maglakad na tayo. Malayo-layo pa yung pupuntahan ata namin. Gate 84 pa kami. Ang tagal sa ba yun? Immigration. Yung anak ko, wala pang tulog ito. Ay no, wala. Ayaw. We were dancing in the dark with a feeling in our hearts. Felt like we had it. Naka-pre-board na kami. Pero si Mother, siya ang tagahawak ng mga namin. Siya ang tagahawak ng papel. Mishi Bang. Mishi Bang. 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 Why? Sleepy na. Wow, oh, oh. Oh, wow, oh, oh. Oh, wow, oh, oh. Wow, oh, oh. Every morning after feels the same. Pababa na naman ang Mishi Bang Bang. Alam na niya ang eroplano talaga. Anak ko. Come here. Oh, sit with mommy here. You wanna look at your book? Wow. Where is Mishi? Here. Where is Mishi? There you go.
Where is Mishi Bang? Ayan na kaya. Okay na nga si Goofy, Mami. Lalab ko na si Goofy. Lalab ko na si Goofy. Lalab ko si Goofy. And they say Juliet, when is she coming around? She ever settling down? They don't know Juliet. She never wants to be found. See, I'm for settling down. She's running with wind in her hair. Can't try to keep her back there. Then chasing like she's a hurricane without warning. This in the storm as it's pouring. Then chasing all the many lives of Juliet. Starstruck eyes, she's a rebel in disguise. Couldn't see it if you tried. It's so neatly wrapped inside. She's just like her mother's mother. A hit strong, hit first daughter. Looks like a butterfly, stings like a bee. She's tame as a river and wild as a sea. Oh, running with wind in her hair. Can't try to keep her back there. Then chasing like she's a hurricane without warning. This in the storm as it's pouring. Then chasing all the many lives of Juliet. Her sparkling silhouette. You never will forget the moment your eyes met. Oh, Juliet, her heart's not taken yet. Terrified of regret. So closer, know she will let go. Juliet, when is she coming around? She ever settling down? I don't know. Juliet, she never wants to be found. Too young for settling down. She's running with wind in her hair. Can't try to keep her back there. Day and night, chasing like she's a hurricane without warning. A dance in the storm as it's pouring. Day and night, chasing. Kaboard na kami, finally. Buti na. Buti na yung weather, umayo. Bakit? Happy na? Yoga na si daddy now? Huh? Yoga na si daddy later? Oh, just kiss mommy. Kiss mommy. Mm. Oh, ayun na. Parang may panoorin ka kapag nag-ano tayo. We will let daddy watch your video. Ah. Look at that. Look. Yeah. We will show this to daddy. Very happy, Mishi Bang. Where's Goofy? Hello, where's Where's Goofy? Goofy? Oh, Goofy is here. Hug na Goofy. Ay, huwag ko daw sarahan. Say bye-bye. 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 As well as your cooperation with any request they may ask of you while in flight. Flight time is 1 hour 8 minutes, cruising at 35 desired height. Sir, on behalf of your Denver-based flight crew, it's our pleasure having you on. Kilig, Jesus. We're so excited to go home. We're so excited to go home. Kilig. Ay,
Mishi Peng, andyan na si Daddy outside. He's been waiting for us, Mishi Peng. Mishi Peng, Mishi Peng, Mishi Peng, Mishi Peng. Down in Brooklyn on Friday, work at a bookstore, falling for fictional men. Is Daddy here? Where is Daddy? Let's hide from Daddy. Let's hide from Daddy. Let's hide from Daddy. Daddy! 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 Wow! Masuk yan. Ulo. Not happy. That's Daddy. You forgot about Daddy already. It's just 1 week, naning. Ayan. This is Mansu. 2 beses yan. Lahat ng eroplano, nagpupo siya. Blines niya lahat ng eroplano sinakyan niya. Adubing na digig. Karwar na po lang. Sama-sama. Apa ita? Sama-sama. Hindi nga daw nag-cry yan eh. Sabi nga nung nasa harap namin, she's so good. Are you guys a Miss Rachel fan? Kasi pinag-concert niya ako doon sa eroplano. Ay, umiiyak. Siyempre, laging kumakain ng ano yan, kanin. Tonight, what if there's someone out there that's just like me? I want Timeline that Sleepy na yan. I'm unable to see. She's already doing all the things I dreamed that I could be, but will never meet. Wag yun na ata. This is ours. I think. Every multiverse line Yeah. Ow! This is ours. Ayan po, dali. Yan no. Yung gatas niya. Ayan po. Sige, mother, kaya mo yan, puti. That's all. Ay, lumagpas. Oh, this one. I think this is it. Kasi 5 hours lang po. Kaya nga. Siguro kung Minneapolis lang yung inanuhan natin, eh, hindi siguro ano. Ang pangit talaga ng weather doon. Lahat kayo ng aeroplano, winawash nila. There is healing in your laughter, little one. Yan, may salang. One anak doon. So don't you let anyone or anything take it away. There will be times when you are mad. There will be times when you are sad. But laughter can be found in just about anything. Yes, the world can be a wobbly place. You'll go up, down, turn around and start all over again. You might find some trouble, but know that these things are always true. I've got her, she's got me, we've got you. Finally, guys, after how many hours of delay? Parang almost 4 hours of delay. Ito na rin kami sa Sioux Falls. Thank you, Lord. Every time na maglaland, magte-take off, nananalangin talaga ako na hindi tayo magaya doon sa mga mga nangyari nitong mga nakaraan. Mother, pakilagay nga dyan kasi dyan namin nilalagay ito. I'm so happy I'm home. We are home. Good job si Daddy, oh. May ano na siya, KFC. Yes! Ang dami naman, Daddy. Para naman gutom na gutom tayo. Masya. Ay, okay. Masarap naman pala yung fries.
surprise ni Mishi. Tulog na nga si Mishi. Ang lamig na oh. Grabe, ang daming nangyari ngayong araw na to. Daming nakakabusor. Si Mishi, lahat ng eroplano, yung dalawang eroplano sinakyan namin, blessed niya with her stinky, super duper stinky poop. Kakaiba kasi talaga yung poop niya, guys. Kung naamoy nyo na yung mga poop ng mga bata na kumakain na ng normal food, ay mas mabaho pa doon. Gatas pa lang yun, ha. Iba pa yung amoy kapag kumain siya ng ibang food. Ay, my goodness. Kasi sobrang high in iron kasi yung gatas niya, kaya ang baho talaga. Kakahiya talaga kapag kaya gusto ko palitan siya agad kapag nag-poop na siya. Parang blurry na yung glasses ko. Pero shaky dito yung camera no, hanga nakakuha audio setting na nga ko. Kanina pala guys yung from Canada to Colorado na flight namin. Tawag sila kanina ng mga licensed medical professionals on board to help daw dun sa pinakalikod ng eroplano. Tapos tumingin lang akong ganun. Tapos may tumayo na lalaki na siguro doctor yun. Parang yung tindig kasi niya parang doctor siya. Tapos pati yung gupit niya, pati yung alam mo yung... May edad na siya. O may edad na rin siya. Yung parang mga 50s na ganun. Tapos pumunta siya doon. Tapos feeling ko may nurse din doon sa harap, mga 2 seats away from us. Tumingin lang din siya, babae. Tulog siya. Tapos nung nakakagulat kasi bigla kasing nag-announce yung pilot na magde-descend na daw kami. Start na kami na mag-descend. Tapos after niyang nag-announce na magde-descend kami, nag-announce yung FA na kailangan nga nila ng help. Tapos yun, kaya nagulat din siguro yung babae na nasa harap namin na parang nurse din siguro yun. Kasi malalaman mo talaga kung sino yung mga nurse related, mga medical or health related ang trabaho kasi sila lang yung nag-react. Yung iba walang pakialam. Tapos nakita ko yung isang FA na babae, pumunta siya sa harap para kunin yung first aid kit nila. Yun, may isang lalaki na tumayo ulit na parang hindi yan Indian, hindi siya mukhang Indian. Mukha siyang parang Pakistani siguro yun or something. Parang ganun. Yung mga may balbas na ganun. Pero medyo din, may edad din. Siguro in his 50s na rin yun. So, yun. Sila na. Tapos, on time talaga yung flight namin na yun. Very on time talaga. I think na kahit siguro nahirapan yung pagpunta doon sa ground, feeling ko talagang kami yung pinagbigyan ng na makapag-land agad-agad kasi dahil nga may emergency kami. Tapos nung in-announce ng pilot na magde-deplane na nga ganyan, tapos sabi niya FA please follow protocol, ganun lang yung super madali pa kami ni mother kasi on time daw yung yung United. On time potek. Pagod na kami kasi yung namin, yung gate namin is yung hindi yung pinanggalingan natin, mother, B something. Tapos pupunta pa kami sa 834, which is yung tatlo kasi yung terminal nila, A, B, C. Kapag pupunta ka sa mga iba't ibang terminal ng A, B, C, magte-trend ka pa. Ay, tas ang layo ng parang nasa dulo yung gate namin. Nung bumaba kami, papuntang tren, sabi ko, parang feeling ko magte-trend pa tayo, ma. Dito yun sabi ko, pababa. Kaso kasi, ang alam ko kasi na pagte-trenan yung papunta sa left ko, sana. Kaya yun yung una kong tinuro. Nandito kami sa right side kasi ng daan. Sabi ko, pwede siguro yan. Tapos ang nakalagay kasi, gates A and C, tapos dun sa baba niya, baggage claim, naka-down na Yung gates A and C, wala na siyang arrow. Akala naman namin pataas. Tumaas din kami. May tumaas din na kasama namin sa aeroplano. Bumalik din, bumaba din. Tapos kami nag-elevator na kami pababa. Hindi na kami nag-escalator. Wala na kanina guys, hingal na kami na hindi naman sa hingal, pero yung parang pagod na ako kasi nakabakbak pa ako. Tapos hawak ko si Mishi. Hindi ko alam talaga no, Colorado pala yung stop namin. Hindi ko kasi chinek yung Kung alam ko lang na Colorado at kung alam ko lang na iba yung gate namin. Kaya pala yung dun sa nung nag-check-in kami are you sure you don't wanna use your stroller in a different airport? Sabi niya, oh yeah, no, I'm okay.
I'll just check in. Ginaganon ko na. Kasi nga, ayoko na nagpapagate check ng stroller. Kasi ang hassle, kasi nga, ang dami naming dala. Tapos, dalawa lang kami ni mama ko, ganun. Eh, syempre, buhat ko na si Mishi, tapos magbubuhat pa ako ng iba, na may backpack pa ako. Buti na lang meron yung carrier na inaupuan ni Mishi. At yun yung, big help talaga yun. Pag magta-travel talaga kami, dala-dala namin yun. Kasi, kung wala kaming stroller, kung na-check-in na yung stroller, at least kahit fuzzy si Mishi, may uupuan siya na kalong-kalong namin siya dun sa carrier. Kain tayo, guys. Ay, yung kanin, nakalimutan ko. Mahal naman kita microwave. Ala, ang dami naman nito, daddy. Grabe. Para naman ala, ilang peraso to? 20 saman. 12, balunok ka dito na. Kailan pa duty mo? Dito ako bukas. Uy, 12. Tingnan mo, lugi. Dapat half lang ito. Pero yung isa panalo. 11, 12. Half yan eh. Yung half na yung super crispy. Extra crispy. Tsaka yung original. Gusto ko yung original. Ito ba yung original? Ano Tapos hindi? nagtutlak. At yung nagdaktal mo dito. Mas potato na. Ang family na naman kasi yung order mo din. Paborito ni Bah. Balita Papa. Wala yung original. Ang laki naman masyado nun. Ayoko nito malaki. Bakit rin na? Kaya na tayo? Nagdala. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your